students, we welcome you to the day one of second academic webinar of PISCAS PMI Manila chapter. Entitled, Provisional Goods Declaration for Section 403 of the Customs Modernization and Tariff Act as implemented by Customs Administrative Order 09-2020. Before we proceed, we, proceed rather, we would like to introduce ourselves. My name is Jasel Gatica and i am lemel jan liamas and we will be your hosts for today's webinar to commence our program let's all welcome the dean of college of Customs administration affairs dr dennis a del pilar for to convey the opening remarks hi good afternoon um, i'm so happy to see you again uh, the numbers is increasing it's almost 200 participants all over the Philippines. And as your dean of the College of Customs Administration, I'm very proud of my students, and the PMI PISCAS uh, chapter, PMI Manila chapter. no, And to the graduates of PMI, you are here who are supporting this event. Thank you so much. To so, Attorney Andaya uh attorney andaya i called her i called him erwin um, my fellow customs broker and uh as you all know i also from came from cebu uh, canyon road beverly hills cebu and i know erwin that and to professor erwin andaya uh, ceo of ceo 4 tama Port of Cebu dong daghan salamat sa imong pagdawat sa among imbitasyon karong hapon ah uh, na uh, pagtan-aw pa lang nako sa imong gan sa invitation sa imong invitation sa imong ngan, I know that you will accept the invitations of my students uh, even though Uh, you are from you graduated from ano no University of Cebu you still uh, willing and have the ah uh, tawag ito, uh, mutabang, pagtabang sa igkasi broker nato ito, maski asa masagi ka na iskulahan. Continue dong to share your blessing, to continue dong to to ah uh, ito, share yung knowledge mo sa mga future customs brokers. uh I think uh I talk a lot now <laughs> but I am so happy we almost we reach almost 200 participants oh almost 200 participants and I'm um, there are still waiting on the room not to accept and I hope the uh, the admin of the PMI scheduled city will uh, ad accept them uh, admit them and to Erwin Andaya, dog daghan salamat kaayo. uh, mukita sa puhon paggikan ko sa Takloban, mo apit kog Cebu. Uh, if, if, that's supposed no no. Sa third week of March na ako diha dong. I hope to see you together with Joshua Tan, my students coming uh, and masters in customs administration ng PMI na taga Cebu, makita ta at saka magkarustorya taon sa plano sa atong mga future customs broker. Daghan salamat ka ayu. Good afternoon and to the Biscas community. And I want you to remember this. Please support each other's activity. This is for your own good. This is not for our. Kasi broker na ho kami. May pangalan na ho kami sa industriya na to, sa academe na to. Gusto ko lang ma-develop sa bawat isa na chapters maski sa ang kang school, be united as one. Kung ano activity ng isa, support tayo. Kasi alam ko para sa ikakabuti nating lahat ito. Ha? Dr. Dennis Del Pilar, the Dean of the College of Customs Administration, saying thank you for the opportunity to convey my message. And I love you all. That's all. And Thank you for that wonderful welcoming speech, Dean. And now let's proceed to the next part. May we call on uh, Ms. Jubel Garcia, the president of PISCAS PMI Manila chapter, for the introduction of our beloved guest speaker. Good afternoon, everyone. Attorney Erwin C. Andaya, LCB. Academic background: Juris Doctor, non-thesis, University of Cebu, School of Law. Master in Business Administration, MBA, major in Human Resource Management and Development, University of Cebu. Master in Public Administration, MPA, Cebu Technological University. Bachelor of Science in Customs Administration, BSCA. University of Cebu, Magna Cum Laude. High School or Secondary Course. University of San Jose, Cebu City. With honors, St. Joseph Leadership Awardee, Junior Chamber International Outstanding Leadership Awardee. Elementary or Primary Course. Cebu Cherished School, Graduated First Honorable Mention. Professional Eligibility.

Honor graduate eligibility, graduated magna cum laude with a degree BS Customs Administration. Professional experience Bureau of Customs Port of Cebu, administrative officer for June 28, 2016 to present, performs the functions of Chief Administrative Division and Concurrent Chief. Personal section. August 28 to 20, 2019, to present. Head Customer Care Center, September 1, 2020, to present. Senior Staff, Office of the District Collector, July 2, 2019, to present. Acting Assessor, Liquidation and Billing Division, March 1, 2022, to present. Resource person or lecturer of the Interim Training and Development Division, Bureau of Customs. Collecting Officer Mitsumi Inc., August 29, 2019, to present. Chamber of Customs Brokers Inc., Professional Eligibility, Chamber of Customs Brokers Inc., to Cebu Chapter. Professional Experience, Club Customs Review and Center for Professional Development, Pedresa Customs and Tariff Webinars review lecture, august 2019, to present. university of cebu main campus, college of customs administration. lecture, june 29, 2018, to present. national youth commission, office of the president, Malacanang, manila, commissioner representing visayas with the rank of a department assistant. secretary, salary grade 29, march 16, 2011, to may 31, 2014. Books written and published. The Customs Modernization and Tariff Act, Comments and Cases 2022 edition, published by Central Book Supply, Inc., Kesan, Ave, Cebu City. Review in Customs Laws 2022 edition, published by Central Book Supply, Inc., Kesan, Ave, Cebu City. Handbook on Customs Proceedings, first edition, self published. Customs Clearance CM 314, self published with Clark Louis S. Ceballos, LCB, John jo and John Joshua B. Martinez, LCB. Competency in Customs Law CM 428, Volume 1 and Volume 2, self published with Clark Louis S. Ceballos, LCB, and John Joshua B. Martinez, LCB. Good afternoon, po, sir. Andaya. Good afternoon. Thank you Jubel for that kind introduction. Can you hear me? Yes. Thank you yes. so yes. much. Yes, dong. I'd like to to greet one of my idols in the academic institution, okay? Doc Dennis Del Pilar. Doc, thank you so Do. much for this opportunity. Dong daghan akong utang nimo dong sa PMI pa lang daghan tabang salamat no dong kayo dag salamat dong No problem doc See if you soon right, sa Cebu yes, dong yes. ha see yes. you sa Cebu Yes doc we'll oh, see you okay. soon. we'll see you no. soon. You're correct okay. doc earlier you mentioned that if it's PMI if it's Doc Dennis I could never say no Of course yes. when our students would need our assistance we're always there to help them That's what that's a something that I learned from you Doc Dennis Yes Yes, yes, I know. Uh, even uh, if fellow brokers and, natin, if they need your assistance, you're always there to help us. Yes, yes. Ako, walang pinipiling school, alam nila yan. And it's, ano yan, uh, uh, mas kisaan ka man, basta kaya ng katawan ko, kaya ko na tayong nag-lecture ako. Walang kapalit yun ha. Yan lang, win mean, ang maano ko sa kanila. Yan lang, yung legacy ko nandun. Ikaw nang sumusunod dong. Alam ko, nandiyan ka na. Thank you, Doc Dennis. Ah. We still need your help, Doc. We're just here to help you in our quest to improve uh, the performance of our students in the Customs Brokers Licensure Examination. Yes. And also happy that you are giving your service as one of the future officers of the Chamber of Customs Brokers Incorporated in our national chapter. Yes, dong. So Thank you. Congratulations in advance, Dean. Thank you, thank you, thank you, don. You may proceed, don. Thank you, Dean. I'd like okay. also to thank the Philippine Society of Customs Administration Students PMI Manila Chapter, headed by future customs broker Jobel Garcia, for inviting me to give a lecture on this topic. I also would like to greet your fellow officer and a future customs broker Christine Hasmin for reaching me out to discuss this topic. I'd like also to acknowledge some of the students from various schools joining us this afternoon. My students at the University of Cebu main campus and Lapulapu Mandawe campus. Our students are future customs brokers from PMI Quezon City, Gordon Colleges, Emilio Aguinaldo Colleges, Olivares Colleges, Lyceum, the Philippines University, Manila and Batangas, and Blemary Colleges. Thank you for spending your saturday afternoon with all of us today. My topic this afternoon will be about provisional goods declaration. Isa ito sa mga topics under two subjects in the board examination, one in customs laws and implementing rules and regulation and another one on customs documentation and practices. So we hit, sabi nga nila, we hit two birds with just one stone. So we'll be Talking about these two subjects through this single topic on provisional goods declaration mentioned in Section 403 of the CMTA, as implemented by two issuances: Customs Administrative Order Number no. 9-2020 and Customs Memorandum Order Number no. 7-2020. So this afternoon we aim to know and understand the following things. Number one. International and national legal basis of provisional goods declaration. Bakit ba meron tayong provision on provisional goods declaration sa ating CMTA? Meron ba itong international basis? Meron ba 'tong binabasehan na international agreement? So we'll know that later on. Ay by the way, before I proceed, I'd like to ask, is my screen clear to you? Visible ba 'yung presentation ko? Yes, sir. Thank you for confirming. Next Next would be the purpose and condition of provisional goods declaration. Kailan ba pwedeng maglodge ng provisional goods declaration ang isang importer O kailan ba pwedeng maglodge ng provisional goods declaration si declarant? The procedures on provisional goods declaration. Ano ba yung dapat unahin nating gawin if ever we lodge provisional goods declaration? Ano ba yung mga requirements? na kailangan nating isubmit at ihanda para ma-process yung ating provisional goods declaration. The effects, ano ba yung mga effects ng provisional goods declaration? And lastly, ano ba yung kaakibat na obligasyon at responsibilidad na meron si declarant if ever he or she lodges a provisional goods declaration? Before we proceed to our discussion proper, I'd like you to think on this situation. Let us say for example that on February 5, 2023, a shipment of 2 by40 containers, so dalawang low 40 con 40footer containers, said to contain donated school supplies, ICT equipment and learning materials arrived at the port of Cebu. These goods were consigned to the municipality of Katayangan in the province of Masbate, For its public school students. Since the goods are eligible for duty and tax exemption under the law, the consignee, the municipality, the local government unit applied for a tax exemption endorsement at the Department of Finance. However, due to circumstances beyond the consignee's control, the tax exemption endorsement was released only on March 9, 2023. or after 32 days. And alam naman natin that kung yung container ay nasa loob ng pier, kung nasa loob ng terminal, every day that your container remains there, you have to pay the corresponding storage charges and other charges. So upon release, the consignee paid a total of 120,000 for storage charges. Okay? If titingnan ninyo, yung container, yung shipment is intended for our public school students. It is a very worthwhile purpose. There is a noble intention of why the shipment was sent to the Philippines, why the shipment was intended to be donated for our public school students. At alam naman natin that under the law, this shipment which are considered to be as donated goods under section 800 letter M ng ating CMTA are exempted from duties and taxes. Di ba dapat wala silang babayaran duties and taxes? Dapat sana walang babayaran kahit singko, kahit piso. But because of the storage charges dahil natagalan na ma-release yung shipment, nagbayad yung local government unit ng 120,000 na storage charges. What if merong proseso kung saan hindi na kailangan intayin pa na ma-release yung tax exemption endorsement? What if merong isang proseso na mas madaling ma-release yung mga shipment na kagaya nito na merong noble intention? Would, do you think the consignee would spend that much? Di ba hindi? So, in this particular situation, we could cite okay, we could cite this as an example why provisional goods declaration is a very important provision in the customs modernization and tariff act because through provisional goods declaration pwede nang ma-release yung shipment pwedeng lumabas yung shipment ma-clear kay customs without without the complete documents or even with lacking documents such as in this case yung tax exemption endorsement. So ano ba yung basis ng ating provisional goods declaration? We have the revised Kyoto Convention as the basis of our provisional goods declaration. Under Chapter 3 on Clearance and Other Customs Formalities 3.13 Standard Provision, it says, whereas for reasons deemed valid by customs the declarant does not have all the information required to make the goods declaration, a provisional or incomplete goods declaration shall be allowed to be lodged, provided that it contains the particulars deemed necessary by customs and the declarant undertakes to complete it within a specified period. So ito yung basis ng ating provisional goods declaration sa CMTA. Ito yung pinagkunan niya yung ating revised Kyoto Convention. In fact, the CMTA was enacted primarily because of the Philippine commitment to the revised Kyoto Convention. Ang purpose kasi ng revised Kyoto Convention is to harmonize, okay, harmonize all our procedures na yung procedure dito sa Philippines will be the same or similar with the procedures undertaken in the United States of America or implemented in Singapore, in Australia, and in other highly developed countries. So ano yung counterpart provision ng ating batas? Okay. Yung Section 403 ng CMTA. Sorry, we just had a technical problem. So, yung counterpart ng Revised Kyoto Convention as far as provisional goods declaration is concerned, is Section 403 of the CMTA. And Section 403 reads as follows: Where the declarant does not have all the information or supporting documents required to complete the goods declaration, the lodging of a provisional goods declaration may be allowed. So, yan yung nakasaad. Yan yung condition. If hindi kompleto yung documents ni declarant or kung may kulang man na information si declarant, pwede siyang mag-file ng provisional goods declaration. Subject to the following conditions. Number one, the goods declaration substantially contains the necessary information required by the Bureau. Kung yung goods declaration niya kahit provisional, kahit incomplete, Nakasaad doon yung mga importanteng details such as the name of the shipper, yung name ng exporter, yung name ng consignee, name ng importer, yung declared content, ano yung laman ng shipment, ano yung value ng shipment, ano yung description ng shipment. So as long as it substantially contains the necessary information, kahit man may kulang na, in na document, then provisional goods declaration will still be allowed. Tapos, since may kulang man na document si consignee or si declarant, the declarant undertakes to complete the information or submit the supporting documents. Hanggang kailan ba? Merong pagkakataon si importer, si declarant or si broker to submit the lacking document or the necessary information. According to Section 403, within 45 days from the filing of the provisional goods declaration. Pwede pa bang ma-extend itong 45-day period na sinasabi sa Section 403? Yes, pwede pa rin niyang ma-extend. In fact, Section 403 provides for an additional 45 days of extension as long as this is due to valid reason. Now, you may ask, Sir, ano bang purpose ng Provisional Goods Declaration? Ang sasagot dyan is mismo yung Customs Administrative Order No. 9-2020. Provisional Goods Declaration is allowed for purposes of facilitating trade and preventing the goods from being declared abandoned. Bakit ba? Bakit ba naa-abandon yung, yung imported goods? Can anyone tell me? Can anyone share to us why imported goods may be deemed abandoned? O kung kailan ba naaabandon yung imported goods? Meron ba dito sa inyo? Yes, please. How about our students from Lemery Colleges? Do we have our students from Lemery Colleges? Can you tell us kailan ba naaabandon yung shipment? Okay, correct. May nag-chat dito sa akin. The goods, kay the goods, the imported goods will be deemed abandoned if it fails to file the goods declaration. Bakit? Kailan ba dapat mag-file ng goods declaration? Under the CMTA, nakasaad dyan sa Section 407, goods declaration must be lodged within 15 days from the date of discharge of the last package from the vessel or aircraft. Now, when do we count the date of last discharge? Kailan ba yung date ng last discharge? So, assuming assuming there is a vessel arriving at the port of Manila and then this vessel is carrying 10,000 sacks of rice. So meron siyang 10,000 sako ng bigas. So when do we say that it is the date of last discharge? Kung kailan naibaba sa barko yung ikasampung libong sakong bigas that is the date of last discharge. So the 10,000th sack, kung kailan siya nababa sa barko, then that is the date of last discharge. So you count 15 days from the date of last discharge. Ang mali kasing conception ng ating mga kasamahan at even yung ating pong mga stakeholders, ang akala nila that the goods declaration must be lodged within 15 days from the date of arrival of the vessel. Hindi po yan tama. It's not the date of arrival that we reckon the counting of the 15-day period. We start to count po at the date of last discharge. E anong nangyayari kung hindi makapag si declarant within the 15-day period? Correct. Section 1129 will apply. Section 1129 talks about the kinds of abandonment. Diba we have two kinds of abandonment. Yung implied abandonment at saka yung express abandonment. In express abandonment, the importer expressly signifies in writing to the district collector his or her intention to abandon the shipment. Yung implied abandonment naman po, meron pong mga dapat gawin si importer or si declarant pero hindi niya nagawa. Okay, example of that is when the owner, importer, consignee or interested party fails after due notice to file the goods declaration within the prescribed period in Section 407. So kapag hindi kumpleto yung documents ninyo, the logical, okay, the most likely, kapag hindi kumpleto yung dokumento at hindi alam yung provisional goods declaration, hindi na lang magpa-file ng goods declaration. And if ever hindi kayo makapag-file ng goods declaration within the 15-day period, then your goods will be deemed impliedly abandoned. Ano yung effect nito? One effect is pwedeng madispose ni customs yung shipment ninyo. Pwede niyang ibenta or whatever mode of disposition as may be applicable to the circumstances. At pangalawa, in case po na yung shipment ni importer will be deemed impliedly abandoned at gusto pa rin kunin ni importer because under Section 1130, meron siyang 30 days, okay, 30 days from the expiration of the period to lodge the goods declaration to reclaim the goods. At yung at yung process niyan kapag gusto niyo pong i yung goods na impliedly abandoned, ang tawag natin diyan is lifting. Okay, lifting the abandoned status in the system or untagging. So lifting or untagging, then you have to pay a penalty of 10,000 pesos. In fact, meron hong actual na actual na nangyari sa Port of Cebu. Yung nag-import po, first time niyang nag-import. So as a first time importer, pwede siyang mag-avail ng non-regular importer, mag-apply as non-regular importer if yung shipment niya po ay may FOB or FCA value of 50,000 and up. Okay? Or pwede din siyang mag-small value importer if yung FOB or FCA value ng shipment is less than 50,000 pesos. So in this particular case, nag-apply siya as small value importer. But that importer does not know the processes in the Bureau of Customs. So naabutan siya ng expiration ng 15 day period. So nag-abandoned yung shipment niya. Dahil konti lang yung value ng goods niya, logically konti lang din yung babayaran niya customs duties but masyadong malaki yung nabayaran niya, total cost na nabayaran niya malaki because nagbayad pa siya ng penalty na 10,000 pesos. So future customs brokers, take note of this. ah, huh? You have to inform your prospective clients. Kung meron mang client na pupunta sa inyo at manghihingi ng advice kung anong dapat gawin, kung meron silang importation, tell them ahead of time na dapat makapag-file ng goods declaration within 15 days, otherwise the goods will be deemed impliedly abandoned. And in case maglilift kayo ng abandonment status ng shipment, you have to pay a penalty of 10,000 pesos kapag wala pang decree of abandonment. Pag meron ng decree of abandonment, then that would increase to 15,000 pesos. Okay, so we're done with the purpose. Let's know the conditions. Ano ba yung mga situations wherein a provisional goods declaration may be allowed? Okay. Oh, meron akong kasama dito sa Port of Cebu, isa sa ating mga magigiting na customs examiner, Sir Yoman Montejo. Sir, thank you for joining us. Meron tanong si Sir dito. What does after due notice mean? Okay. Sa abandonment po, kapag yung yung goods Under the CMO, the office of the district collector is required to give notice to the importer. Ano yung notice? Ano yung laman ng notice? The notice which will say that the shipment arrived on this date, or the vessel or the carrying aircraft arrived on this date. The date of last the last discharge on board the vessel or aircraft was at uh, the last package. I mean the last package on board the carrying vessel or aircraft was discharged on this date. And under the CMTA, you have a period of 15 days wherein to lodge your goods declaration. So malapit na hong matapos yung 15-day period. And we are notifying you that you have to file the necessary goods declaration with the Bureau of Customs. Otherwise, your goods will be deemed impliedly abandoned pursuant to Section 1129. So, yan po yung due notice na binabanggit sa atin pong Section 1129. Why? Take note po, meron tayong constitutional guarantee. Nakasaad po sa ating Constitution, sa Section 1 ng Article 3. Nakasaad po dyan, No person shall be deprived of life, property, or liberty without due process of law. So, alam po natin, di ba, yung ini-import yan, property po yan ni importer. And the government cannot just take that, okay? No person cannot be take, uh, no person can take that away from the importer without due process of law. Kahit po yung gobyerno, kahit po yung mismong estado, hindi niya pwedeng kunin yung property na yan without due process of law. So, due notice is part of the due process requirement. Kaya po, nino-notify natin si importer that you have to file the goods declaration otherwise the goods will be impliedly abandoned and customs can cause the disposal of these goods. Okay, meron din tanong dito, ilang beses po ba pwedeng mag-lift ng abandonment? Um, I think pwedeng mag-lift ng abandonment once. Okay, once. Because once you lift the abandoned status in the shipment in the system, then you can now lodge or reprocess your goods declaration. So once lang, just make sure that after that, you can file your goods declaration. Kasi kung hindi mo gagawin yan, then you have to pay again. Okay, you have to pay the penalty again. Okay? So once lang po, once lang, para at least yung, yung gagastusin nyo, once lang din that is the remedy allowed by law. So you have to to take that remedy. You have to apply that remedy. You have to exercise that right. Otherwise, you may be sleeping on your right. And customs can now dispose of your goods. Okay. Okay, mayroong ding tanong dito. Sir, di ba extendable po to another 15 days? Correct. Yung original 15-day period po to file the goods declaration, can still be extended under Section 407, Last Paragraph. And under the implementing guidelines, if I'm not mistaken, CAU 17-2019, you can file for the extension on valid grounds, based on valid grounds. In total, you have a total of 30 days. Okay? No, hindi po pwedeng mag-file ng provisional goods declaration after... After uh, you mean after the third uh, before the 30 day period I uh, will answer that later I huh? will answer that later because my presentation will tell you if that will be allowed But take note po that the request for extension to file the goods declaration must be made before the expiration of the original 15 day period Kasi po kapag nag expire na yan then there is nothing more to extend Okay, lahat po ba pwedeng gumamit ng PGD process? We will learn that through the the next slides po sa conditions on when provisional goods declaration may be allowed. Okay, please allow me po to continue. Okay, ano pa yung una? First is when no regulatory permit, clearance, or license has been presented at the time of lodgment. We all know naman po, di ba, meron po tayong various types ng imported goods under the CMTA. Under the CMTA. Apat po yan. Ano nga yung apat? Can you mention one? Ano yung goods na pwede mo ma-import without any permit, without any clearance, without any authority or license? What do you call that that type of imported goods? Correct. You have freely importable goods. How about yung mga shipment na kailangan mo ng permit? Regulated goods. Tama. Ano naman yung mga shipment na hindi mo pwedeng maimport import in all cases? Prohibited. Correct, Brandon. Prohibited. Ano naman yung shipments na generally prohibited? pero allowed kapag may batas or regulation na nag-aallow. Okay, tama. Restricted. You can find that in section 116, in freely importable goods, section 117, regulated goods, section 118, prohibited goods, and section 119, restricted goods. So, sa unang situation, kapag po yung shipment nyo ay regulated, okay, regulated siya, By any government agency, like for example, Pagkain. So, food po will be re is regulated, food products are regulated by Food and Drug Administration. Kapag naman po mga animal meat products regulated naman siya ng Bureau of Animal Industry or National Meat Inspection Service. And we all know po nakailangan mag file ng permit, otherwise, your shipment will not be released by customs. So, what if? at the time na dumating yung shipment mo at the time na bago matapos kay yung original 15 day period kulang ka pa ng regulatory permit pwede ka bang mag-file ng goods declaration para hindi ma-abandon yung shipment mo? Yes. What type of goods declaration? Provisional goods declaration. So, ito yung unang sasagot, ito yung unang sagot sa tanong kanina na pwede ba sa lahat mag sa lahat ng situation mag-process ng PGD? Ito yung first situation. If wala pang regulatory permit, clearance or license na naipresenta si importer or si broker at the time of lodgement. Pero meron po yung condition. Ano yung condition? Dapat po naka-attach sa inyong documents yung inyo pong application form or proof na nag-apply kayo. For example, kung yung yung application has an application form then you attach the application form or kung merong electronic filing then you print the the form or you print the notice na meron kayong electronically filed na application form take note po okay please take note let me emphasize this po sa inyong lahat na ito pong ating mga regulatory permit pwede po yang ma-issue Number one, meron pong mga shipments na nire-require ng mga regulatory agencies na yung application po for the permit is filed, number one, prior to the departure of the goods from the country of origin. So bago pa lang umalis yung shipment nyo from the country of origin, dapat nakapag-file na kayo ng application sa regulatory agency. Pangalawa, prior to the arrival of the goods in the Philippines. So pwedeng umalis na siya sa ibang bansa, pero dapat nakapag-file kayo bago pa dumating yung shipment sa Pilipinas. At pangatlo, after arrival of the goods in the country of importation, ibig sabihin sa Pilipinas, but prior to the release of the shipment. So tatlo yun, di ba? Bago umalis sa country of origin, bago dumating sa Pilipinas, dumating na sa Pilipinas pero bago ma-release ni customs. Yan yung three situations. So what if What if yung regulatory agency requires you to apply prior to the departure of the goods? So dapat yung inyo pong application form must show that the date it was filed must be prior to the departure of the goods from the country of origin. Bakit kung nalilate? Kung nalilate po, ibig sabihin yan, subject to seizure kasi hindi kayo nakapag-file ng application on time. Okay? So, meron pong kaakibat yan na effect, including po yung seizure ng inyong shipment. Bakit masi-seize yung shipment? Because po, under Section 117, regulated goods can only be imported if there is the corresponding clearance, permit, or license issued by the regulatory agency. Eh, hindi kayo nag-apply based on the guidelines. So, ibig sabihin, wala talagang ma-release na permit galing sa regulatory agency. Okay. So in what instance lang ho pwedeng mag-apply mag yung situation na ito? kung meron po kayong application na ginawa na po para sa inyong shipment. Hindi po pwedeng mag-apply muna ng PGD after mag-lodge diyan pa ko kayo mag-a-apply sa regulatory agency. Dapat nag-apply po muna kayo bago kayo nag-lodge ng goods declaration. Okay, next kung yung inyo pong tax exemption endorsement, kagaya nung pinakita ko sa inyo kanina na example, kung yung tax exemption endorsement or tax exemption certificate or authority to release imported goods has not yet been issued. Ito po yung, ito po yung document na nasa right portion ng ating pong presentation ng ating slide. Yan po yung authority to release imported goods. Sino po yung nag-iissue niyan? Bureau of Internal Revenue. Bakit po ini-issue yan? Because that is the document that allows the release of the imported goods from customs custody because that proves that the, uh, that the internal revenue taxes, yung excise tax, yung value added tax have been paid on the shipment. Okay? Yung next naman po is yung tax exemption endorsement. Okay, tax exemption endorsement po pursuant to Customs Administrative Order number no. 9-2020 must be presented to the Bureau of Customs because that is the proof that your shipment is entitled to the duty and tax exemption privileges under the CMTA or under existing laws. So kahit po sinasa kahit po sa inyong palagay ay yung shipment is entitled to duty and tax exemption under section 800 hindi po yan sufficient dapat po mayroong tax exemption endorsement galing sa Department of Finance. Yung section title po ng section 800, ano po yung nakasaad sa section title niya? Conditionally free importation. So, conditionally free importation means exempted siya from exempted siya from the duty and taxes if you meet the certain conditions or if the shipment meets the conditions required under Section 800. At sino po yung nag-evaluate -e that the shipment meets the conditions under Section 800? Yung atin pong Department of Finance Revenue Office. At ano po yung proof na na-meet nyo po yung conditions under Section 800 or under exemption laws? That is the tax exemption endorsement. Kaya kailangan po ng tax exemption endorsement in order for you to avail of the tax and duty exempt privileges. Kung wala pong tax exemption endorsement, then no exemption, no privileges will be given to the shipment. So hindi po makapag-avail yung shipment sa tax exemption privileges na nakasaan sa batas. So kung kulang po kayo ng TEI, kulang pa po kayo ng ATRIG, pwede po kayong mag-file ng provisional goods declaration subject to the condition po na nakapag-apply na po kayo prior to the filing of the Goods Declaration. I-attach Ia nyo po yung inyo pong application form or proof of application or proof of receipt of your application sa inyo pong Provisional Goods Declaration. So, ito yung pangalawang condition. Ano yung pangatlong condition? If the declarant lacks certain information or document to make a complete goods declaration. So, kulang pa po kayo. Like, for example, kulang kayo ng Certificate of origin. Okay? Or kulang kayo ng kahit anong document. Okay? As long as it is not due to your negligence or fault. Hindi po niyo kasalanan na wala yung document na yan. Okay? Like for example, yung during the time of the pandemic, because marami pong closures ng mga offices, because there was lockdown in certain areas, so meron pong mga documents na hindi niyo agad masi-secure. So, provisional goods declaration could be availed of in that particular situation so provided further that the mandatory information and documents are present so ano ba yung mga mandatory documents we will know that in the succeeding slides Ito po yung pangatlong situation ang pangapat po na situation ay nakasaad sa customs administrative order number no. 9 2020 in case po of relief consignment So sana po lahat ng ayuda ganito kaganda, di ba? Ano ba yung relief consignment? Anyone can tell me? Ano po yung mga relief consignment? Yung relief consignment po ay makikita natin sa section 120 ng ating CMPA. At sabi po sa section 120, relief consignment consists of goods such as food, materials for shelter, medicines, and equipment donated or leased to the government institutions or accredited private institutions for free distribution to the victims of calamities during a state of calamity. So yan po yung mga relief consignment. In short po, yung mga ayuda po na binibigay ng ating pamahalaan o ng mga accredited private institutions. These are considered as relief consignment. So because of the essence because time is of the essence, di ba? Kailangan ho natin to para matulungan ang ating mga kababayan. So dapat hindi po tinatagalan ng customs yung pag -process. So in case po of relief consignment, kahit may kulang kayo na documents, we can still process this through the provisional goods declaration para maibilis po na mailabas ng customs ang mga pangangailangan po ng ating mga kababayang biktima ng kalamidad. So those are the four conditions where provisional goods declaration may be allowed. Oh, let's proceed to the procedures. Ano ba yung unang gagawin ni declarant? Okay, unang gagawin ni declarant will be to lodge the provisional goods declaration. So magla tayo ng provisional goods declaration. Alam naman ho ninyo, di ba na meron po tayong single administrative document. The single administrative document, yan po yung goods declaration na pina-file for consumption. Okay. Ilang boxes ba meron yung inyong single administrative document? Kung tinitingnan nyo yung single administrative document. Okay. Merong sumagot dito. 69. O si James, estudyante ko to sa University of Cebu, 69. Favorite number yata ninyo yung 69, kaya 69 boxes yung inyong single administrative document. Now, if you look at your single administrative document, meron niyang boxes, di ba? And in box number one, ito yung sample ng isang goods declaration, single administrative document. Pero ito po ay declaration code na 44. That is the declaration code for consumption. Now, in your box number one, kapag po provisional goods declaration yung nilalodge ninyo, ang dapat pong declaration code or procedure code is 4PG4. Yan po yung distinction between an ordinary consumption entry and a provisional goods declaration. Kapag po provisional goods declaration, ang dapat pong declaration code 4PG4. What else? Ano pa ba yung distinction kapag provisional goods declaration? Under the procedure codes a Box 37A, hindi po siya 4,000. It should be 4,400. So dalawa po, ulitin ko. Yung lodgement po ng provisional goods declaration, you have to make sure that your declaration code in box number 1 must be 4PG4 and your procedure code must be 4400. Okay. So nakapag-lodge na kayo sa system. What follows next? In lodging the goods declaration in the system you have to provide the necessary information. Kung ano yung information na meron kayo? Ano yung information in your hand? So you have to supply that through the through the goods declaration as you lodge. Now, what follows next after you lodge the goods declaration within 48 hours from the time you lodge your goods declaration, you have to file the printed copy of the provisional goods declaration Together with the following documents. Sir, what if po, nakapag kami ng miyerkules? Okay. Let us say, huwebes. Nakapag-lodge kami ng huwebes. Eh yung 48 hour po is on Saturday. So, ano pong pwedeng mangyari? Pwede nyong file on the next business day. So, pwedeng sa Monday. Okay? Or pwede din naman sa Thursday kasi nakasaad sa sa kau as sa CMO 7 it should be within 48 hours. So from Wednesday up to Friday you can file your goods declaration. So ano yung dapat yung i-file ng mga documents? Una, yung inyo pong printed copy ng provisional goods declaration. Tapos yung inyo pong commercial invoice or proforma invoice. Yung inyo pong bill of lading. Ano po meron sa commercial invoice? Diyan nyo po nakikita yung value ng goods at saka yung terms of shipment, yung inyo pong inco terms. Diyan po makikita sa commercial invoice. Yung bill of lading po, that's the contract of carriage. So dan makikita yung barko, yung aeroplano, yung registry number, okay, packing list kung paano po pinak yung inyong shipment. So for example, if it's in one container, kung sa loob ng container, ilang boxes, sa loob ng isang box ilang bot botelya or ilang bote yung nasa loob ng isang box so you have to itemize through the packing list yung inyo pong application proof na nag-apply po kayo for your tax exemption endorsement for your tax exemption certificate for your authority to release imported goods or the permit clearance or licenses from the regulatory agency And then yung advance copy po ng Certificate of Origin if meron kayong Certificate of Origin or if covered po yung shipment ninyo ng preferential treatment. Kung pwede po siyang mag-avail ng preferential treatment under any of the preferential agreements or trade agreements, then you have to submit po your advanced copy of the Certificate of Origin. And then, yung inyo pong documentary checklist. Meron po ako ipapakita sa inyo mamaya ano po yung itsura ng documentary checklist. And then, yung notarized undertaking. Ano po yung notarized undertaking? ba diba, kanina, binanggit ko sa inyo sa section 403 as implemented by CMO 7-2020, kailangan nyo pong isubmit yung inyong kulang na dokumento within 45 days or kailangan nyo isupply yung necessary information within 45 days. Itong notarized undertaking, ito po yung panay ito po yung sinumpaan yung dokumento na nagsasabi na you will comply with whatever needs to be submitted with whatever information required po within 45 days. So yan po yung notarized undertaking ninyo. Anong itsura na inyong checklist? This is the checklist. So naka saad diyan yung consignee name, yung address, email address, contact number tapos ano yung mga documents na available or yung documents na sinubmit ninyo sa inyong provisional goods declaration. Tapos, ito naman po yung inyong notarized undertaking. So, dapat po, firmado yan ng authorized representative ni importer, kung ito man ay corporation or cooperative or partnership, o mismo ng sole proprietor, kung ito may sole proprietorship, or kung personal siya na shipment, then by the consignee himself. Tapos dapat po notarize siya kasi nga notarized undertaking so dapat po magpapirma kayo sa isang notary public. So you file your commercial invoice, packing list, bill of lading, your application form together with your checklist and this notarized undertaking. So, ano yung processing? So after lodgment, you file. Kanino kayo magpa-file? Under existing regulations you file with the customer care center and then after customer care center po ibabato yan sa entry processing unit or entry processing division. Bakit po walang CCC dito sa processing na to? Please take note po that the CMO7-2020 was issued on March 6, 2020. And during that time po wala pa pong, hindi pa po nako-conceptualize yung customer care center. Kaya sa processing po, walang na mention na customer care center. It's still it's the first step is with entry processing unit or entry processing division. So anong mangyayari sa entry processing division? The entry processing division or yung clerk or yung atin pong mga kasamahan sa entry processing division will receive the provisional goods declaration and yung attachments. So i-receive nila po, tatakan tatatakan nila ng receive. Apos, lalagyan nila, susulatan nila ng Provisional Goods Declaration Control Number. Di ba nakita nyo kanina dito, merong PGD Control Number? So, ang maglalagay po yan, yung atin pong Entry Processing Division. And then, pagkatapos po, iti-check po yan ng atin pong Entry Processing Division kung ano yung mga documents na naisubmit niyo So, iti-check niya Commercial Invoice, Packing List, Bill of Lading. Pagkatapos nya pong ma-check yung lahat ng documents na applicable sa inyo, ipaprocess po yung inyong provisional goods declaration in accordance with existing procedures. And then pagkatapos pong gampanan ni EPU, yung kanya pong responsibilities under existing regulations, ipo-forward naman yan, yan sa assessment division. Kanino niya particularly ia-assign? Kung nasa Port of Manila or MICP, ibabato po yan sa inyo pong assigned na customs operations officer 5 or examiner or ano appraiser or the section chief okay the principal appraiser or the section chief of the corresponding port or kung nasa outports po ibig sabihin other than POM and MICP ibabato po yan sa hepe ng assessment division pagdating po sa assessment division alam naman man po niyo yung proseso di ba una pong hawak sa inyong papel ay yung atin pong customs examiner or the customs operations officer 3 i-evaluate e po yan ni customs examiner so anong evaluation na gagawin ni customs examiner titingnan niya kung ano yung situation ano yung applicable situation bakit kayo nag-lodge ng goods declaration if for instance if the applicable situation po kung, na, kung for example yung inyo pong reason bakit kayo nag-PGD ay dahil regulated po yung shipment ninyo at wala pa po kayong may pakita na regulatory permit, clearance, or license. Ito po yung gagawin ni Customs Examiner. Titingnan niya kung meron kayong application form. Okay. Kung wala kayong application form, and then that means hindi ka nag-apply, that means wala pong corresponding na regulatory permit yung shipment nyo, masisease po yan because it's a violation of Section 118. So what if merong application form? Titingnan niya kung yung permit ba based on the regulation. If based on the regulation, kailangan bang mag-apply kayo prior to the departure from the country of origin? So titingnan niya, based on the regulation ng FDA for example, kailangan mag-apply prior to the departure of your shipment. At makikita naman niya, based doon sa uh, electronic manifest, kung kailan nag-depart yung inyo pong shipment. So let us say for example, nag-depart siya on February 28. Okay. So prior to the departure, di ba? February 28 siya umalis ng country of origin. Tapos yung application form niyo is March 1. So ibig sabihin nahuli kayo. So cost, the customs examiner will recommend for the seizure of your goods kasi nga nag-comply kayo late na. So dapat prior to departure, it should be prior to February 28, yung inyo pong application form. So, what if it's prior to arrival of the goods, then titingnan din ni customs examiner, kailan ba dumating yung shipment mo? So if it says that dumating yung shipment mo on March 5, your application form for the regulatory permit must be filed before March 5. Okay? Otherwise, the customs examiner will recommend for the issuance of a warrant of seizure and detention. So in case the permit may be secured after arrival of the goods but prior to the release of the customs custody, titingdan din yan ni customs examiner kung kailan kayo nag-file ng inyong permit. And then, iti-check din yan ni customs examiner kung pasok ba yung period na ma-release siya ni regulatory agency sa 45-day period na inyo pong in-undertake within which to submit your supporting documents. So pending po the submission of these documents, hindi po muna ipra-process yan ni customs examiner. Kasi hihintayin ni customs examiner na ma-submit nyo yung inyo pong lacking na document. Okay. Ulitin ko po, ano po yung process, ano po yung purpose ng provisional goods declaration? Para po ma-prevent yung abandonment ng ng inyong shipment sa system. So since you filed your PGD kahit hindi po 'yan i ni customs examiner, hindi na ho 'yan madideem as impliedly abandoned because you have filed the necessary goods declaration. Okay. What if naman yung kulang yung requirement is atrig? Under the regulation kapag naman a trig yung kulang nyo, then the customs examiner will not process your goods declaration until you submit your authority to release imported goods. Okay. If nakita na customs examiner na kumpleto yung documents um yung application form nyo ay tama na i-submit nyo on the date as prescribed by regulations, then the customs examiner will then process your goods declaration. So ano yung ulit natin kanina? Kung, cool, kung yung issue ay yung regulatory permit, hindi muna iperprocess ni customs examiner hanggang na ipresenta nyo yung mismong permit. Pangalawa, kapag atrig yung kulang, hindi muna iperprocess ni customs examiner until you present your atrig. So ano yung mga situation na pwedeng iprocess ni customs examiner? Kung yung situation po ay dahil relief consignment. So dahil relief consignment, dapat pong iprocess ni customs examiner yung inyo pong shipment. Or kung yung kulang nyo lang po is, for example, certificate of origin, then pwede nyo po iprocess yan ni customs examiner similar with with the normal declaration po for consumption. What if you want to obtain the release of your shipment? Under the CMTA, inaalaw po natin yung release ng goods covered by provisional goods declaration. So ito yung ito yung discarte ninyo as customs broker, as future customs broker. If you want to obtain the release of your shipment, di ba? Kasi nga kanina sabi, sabi sa CMO 7-2020, walang galawan ng entry, walang processing ng entry kung wala pa yung tax exemption endorsement. Walang processing ng entry kung wala pa yung inyong atrig. Walang processing ng good situation kung wala pa yung inyong regulatory permit. So, ang diskarte nyo para gumalaw yung shipment nyo, para gumalaw yung, provi yung provisional goods declaration nyo, mag-request kayo ng release under tentative assessment. And what would happen if you request for release under tentative assessment? Ang gagawin ni customs examiner, magko-compute -co siya kung magkano yung duties and taxes and other charges due on your shipment if meron kayong babayaran. And then, if a forward niya yung entry kay Customs Operations Officer 5. So, magre-recommend si Customs Examiner kung i ba yung inyong request for tentative release. Usually, kapag in most cases, okay, nire-require natin dito yung pag ng security. Ano yung security? Ito yung kasiguruhan ni Bureau of Customs na in case lang hindi nyo mas-admit yung documents nyo, then, Customs can go after the security that you post as payment of the duties and taxes. So pwede yung cash bond. For example, if yung shipment nyo is subject to the payment of 500,000 in duties and taxes. So if mag-request for tentative release, then you post either a cash bond in the amount of 500,000 pesos or a surety bond with that face value or an irrevocable letter of credit. Kapara kapag hindi nyo na-meet yung inyo pong obligations na nakasaad sa inyong undertaking, then customs can get that cash bonds. Customs can forfeit the surety bond at ganitin niya as payment for the duties and taxes due on your importation. So after ni customs examiner, saan tutungo yung papel? Pupunta siya kay customs appraiser. Ito po si customs operations officer 5. I-review -re ni Customs Operations Officer 5 kung nandun ba lahat ng documents na hinihingi sa CMO 7-2020. Titingnan niya yung checklist of documents kung lahat ba talaga na chinect doon ay na, nakapag na-attach sa ship sa documents niyo, kung yung application form, yung date niya ba, yung mga important dates na meet ba yung requirement ng regulatory agency. So i-review yan lahat ni CO COO 5. Pati yung computation ng duties and taxes if you request for release under tentative assessment. Once na review ni COO5, magko -co concur si COO5 if iaalaw ba yung release nyo under tentative assessment. After COO5, po forward yan sa Chief ng Assessment Division kasi mag a din si Chief ng Assessment Division kung papayag ba sa request for tentative release. And lastly, the Deputy District Collector for Assessment. Kapag pumayag si COO3, nag-compute si COO3, na-review na ni COO5 at pumayag si COO5, pumayag si Chief ng Assessment Division at pumayag yung Deputy District Collector for Assessment, aakyat na yan kay District Collector. Ito pong, ito pong recommendation na to, meron po tayong practice sa loob po ng Bureau of Customs. Alam po yan ang mga kasamahan natin na nasa Bureau of Customs. Ang practice po kapag nagre-recommend po tayo is through a disposition form. So meron po yung disposition form, meron yung basis, ano yung basis, bakit, na, bakit pwedeng i-grant yung request, ano yung background ng shipment, ano yung recommendation ni customs examiner, ni customs appraiser, ni chief ng assessment division at ni deputy district collector for assessment. Hanggang umabot yan kay district collector. Sa level ni district collector, anong pwede niyang gawin? Ito po yung pwede niyang gawin. Una, i-approve niya yung recommended period to file the locking documents. di ba? Generally, you have 45 days. Pero what if doon sa application form na kasaad na pwedeng marilis ni Department ni Concerned Regulatory Agency within 15 days? So pwede niyang i-shorten Okay, pwede niyang ishorten na instead of 45 days, since ma release naman ni Concerned Regulatory Agency within 15 days, then from 45 days, gawin na natin 15 days. So, pwede gawin niya ni District Collector. That's one of the options of the District Collector. Or, kung sa tingin ni District Collector, hindi naman pwede i-release, hindi naman urgent na ma release siya, then i-disapprove niya yung recommendation for release under tentative assessment. So, pwede niyang i-approve pwede niya ring i-disapprove. Sa, sa tingin niya, hindi naman kailangan na o wala namang sense of urgency na ma-release yung shipment. Or sa tingin niyang hindi pwedeng ma-release kasi nga it may pose threat or it may pose danger to the consuming public. So pwede niyang hindi i-approve yung request for release under tentative assessment. Di ba kanina binanggit natin na kapag yung permit ay nakapag-apply ka but hindi based doon sa period na inaallow ng regulatory agency. Like for example, yung binanggit ko kanina na dapat mag-file ka bago umalis yung shipment mo from the port of origin, pero nakapag-file ka, nakaalis na yung shipment mo. So, it's a violation. Then, the customs examiner will recommend for the issuance of a warrant of seizure and detention. So, the district collector will also have to approve or disapprove the recommendation for the issuance of WSD. And finally, ano pa yung pwede niyang gawin? I-approve niya yung further processing of the goods declaration when the lacking document is available. So, kailangan pong alam ni District Collector yung nangyayari po doon sa Provisional Goods Declaration. Kasi nga, siya yung may approving authority. He can approve or disapprove the recommendation. He can approve or disapprove the recommendation for the issuance of WSD. Or, the recommendation for release under tentative assessment. Okay, we mentioned about release under tentative assessment. So, pwede bang ma-release yung mga regulated goods? So, under the regulation under CMO 7-2020, the regulated goods can only be released. Okay, pwedeng ma-release yung regulated goods from customs if the regulatory agency allows the release so dapat may conformity ni regulatory agency for example if yung shipment ay mga medicines, mga gamot, and these are regulated by FDA. so dapat kung merong request for tentative release or re release under tentative assessment, dapat hingin muna ni importer yung approval o yung concurrence ng regulatory agency. so dapat meron pong sulat, meron pong written approval from the regulatory agency na i-attach ia nyo doon sa inyong request for tentative release or release under tentative assessment. Meron bang mga situation na pinapayagan ng regulatory agency? Meron po, nakapaloob po yan sa CMO 7-2020. Pwede pong i-release yan but only for storage. Bakit for storage? ba? Diba, sabi ko kanina sa, sa situation na binanggit po, sa bawat araw po na yung container nyo ay nandun sa pier, sa bawat araw po ng inyong box po or package ay nandoon sa warehouse, magbabayad po kayo ng storage charges. At alam naman nuh natin na hindi mabilis yung pag-release, di ba? Natatagalan yan minsan, umaabot ng 15 days. So imagine if you have to pay 1,000 pesos per day per container sa storage charges and you have 100 containers. So that means 100,000 per day multiplied by 15 days. That's 1.5 million. So in order to minimize the cost for storage charges, pwede nyo i-release yung container nyo to your warehouse, to your to your yard, if you have your own yard, but only for storage. Para at least, ma-minimize nyo yung storage charges ninyo. And, nire din yan na meron kayong security na ipopost. Ano yung security? Yan po yung either cash bond, surety bond, equivalent to the amount of duties and taxes due on the importation. So for storage only, hindi nyo pwedeng ibenta yung inyong gamot na in-release from customs because it's only for storage. What if yung mga goods na other than regulated goods, then pwede niyang ma-release from customs as long as you post sufficient security. At binibigyan po ng pribilehiyo ni Bureau of Customs na yun pong mga highly compliant importers such as those belonging to the Authorized Economic Operator Program, pwede po silang hindi na mag-post ng security. Okay. What happens if a certain declarant does not meet or does not fulfill his obligation? Like for example, nag-file kayo ng provisional goods declaration kasi kulang ng tax exemption endorsement, kulang ng regulatory permit. At after the expiration of the period that you were given, hindi nyo na comply hindi nyo na fulfill yung dapat nyo isubmit kay customs. Anong mangyayari? Sabi sa CMO 7-2020, in case the declarant fails to submit the required permit, clearance, or license from the regulatory agency, within the prescribed period as approved by the district collector, the goods shall be subject to seizure. Bakit subject to seizure? Kasi nga, regulated goods. At di ba alam natin kapag regulated goods, pwede lang siyang maipasok sa Pilipinas kapag merong permit. Eh hindi mo na submit yung permit mo within the required period. Then, seizure will happen. Your goods will now be covered or the district collector pursuant to section 1126 and 1127 of the CMTA will issue the warrant of seizure and detention. So what if hindi naman regulatory goods, hindi regulated goods, hindi kailangan ng regulatory permit, but you fail to submit the other documents na ni-require nire ni customs, then yung inyo pong pinost na cash bond, yung inyo pong pinost na security, yung nyo pong na surety bond will be forfeited by the Bureau of Customs. So kapag po cash bond yung inyo pong pinost kukunin po yun ni Customs as part of the collection. Okay? So, that ends my presentation. It's now time for the question and answer portion. Alam ko po, may, medyo marami na dito yung nagtatanong. But we'll answer your questions po through in the next portion. But before that po, I'd like to invite all of you to visit my page po, to like and follow my page so that you could be updated on what's new in the Bureau of Customs I'll be posting po mga customs law 101 post about important concepts and doctrines in customs law so right now ready po to accept your or to answer your questions and entertain your queries So okay students Uh, this is your time to questions uh, attorney Andaya. You can speak uh in Cebuano in Waray-Waray on Tagalog. Uh mga linguistic ho kami mga Cebuano. We understand any kind ano. Of, uh, ha? Okay mahiya. Mm. -hmm. And somebody from dali lang. i-voice out ko lang to. Somebody from John B. Laxson from Iloilo is attending the seminar. Thank you so much, ma'am. Uh, nahihiya po ata o nag-ask permission pa sa akin. Sabi ko, no, this is for everybody. Pag sinabing BSAA Customs Administration, ulitin ko ha, nandito kayo lahat. Wala ho akong favoritism. Even though I'm the dean of the PMI, lahat ho kayo. ah uh, isa lang ang tingin ko sa inyo, students pa rin. So you deserve this knowledge. Ha? Wala ho kaming selectivity na ito lang dapat si ganyan-ganyan ha, huh, wag kayong magano. Please support every activity of Piskas and either may UC main yan, may UC lapu, -lapu yan mag-offer. The PMI Manila will support. Okay. Class use, ano na, kaya, Sir Andaya nyo. Thank you so much, Doc. Meron pong tanong dito. Uh, sir, di ba extendable yung period for another 15 days? So if na exhaust na po yung total na 30 days for filing the goods declaration, pwede pa po bang mag-file ng provisional goods declaration? What if pagka 29th day po? Now, my take on this po is since hindi naman po sinabi ng batas, hindi po pinagbabawal ng batas na kapag nag kapag na-exhaust mo na yung 30 day period mo, the, pe the original 15 plus the extended 15 day period hindi po pinagbabawal ng batas na mag-apply ng provisional goods declaration. But take note po that the request for provisional goods declaration, the filing of provisional goods declaration is subject to the approval of the district collector. So if the district collector thinks that you have already, that you were already given enough time to complete your documents, but despite that period, you still did not do your part, then the district collector may still disapprove your application for provisional goods declaration. So, depending po, I think it's on a case-to-case -case basis. So, for example, if yung reason nyo po is yung, yung, tax, ay uh, yung tax exemption endorsement would take you more than 30 days, then perhaps it's a good reason. But if yung reason nyo po ay hindi lang po nailabas yung tax exemption endorsement, hindi nyo na-iprocess, kahit pwede naman siyang ma-release within 10 days, then I think your provisional goods declaration, your request will be disapproved by the district collector. So para safe po, if you think nakukulangin po yung 30 days, then you might as well request na po for provisional goods declaration. Instead niyo na hintayin nyo na ma ma-exhaust yung inyo pong 30-day period provided under Section 407. Okay, mayroon pa bang tanong dito? Sir, what if at the time of lodgement, dun pa lang po magpa-file ng permit? Bawal po ba yun? Okay, nabanggit ko po kanina. Meron pong tatlong situations kung saan po hinihingi yung atin pong regulatory permit. Una, mayroon pong mga government agency na nangihingi ng regulatory permit prior to the departure of the goods from the country of origin. For example, yung shipment is from Malaysia papuntang Cebu. Dapat bago umalis yung goods nyo sa Malaysia, nakapag-file na kayo ng application nyo for the regulatory permit. Pangalawa, yung prior to arrival sa Philippines. So, pwedeng umalis na sa bansa, sa country of origin, pero hindi pa dumadating sa Pilipinas. So, dapat mag-apply na kayo. At pangatlo, dumating na sa Pilipinas pero bago ma-release ni Customs. So kung yung inyo pong goods, yung inyo pong shipment ay regulated ng isang government agency at yung government agency po ni require na dapat yung permit nyo po ay mai apply bago pa umalis sa country of origin, then hindi po pwede na mag-apply kayo at after the time of lodgment. Okay? Na generally po, nakasaad sa CMO 7-2020, at the time of lodgment, you already have filed your application. So, hindi pwedeng lodge muna bago apply. If yan yung nangyayari, then the customs examiner will recommend for the issuance of a warrant of seizure and detention because your shipment is considered a violation of Section 118 of the CMTA. Okay, meron pa bang tanong dito? Let me check. Okay, ano pong pinagkaiba ng surety bond at cash bond? Cash bond po, mismong pera yung bibigay nyo kay customs as security. Surety bond po, uh, meron pong isang insurance company na magbibigay po ng guarantee na in case po kailangan mag-buy or hindi kayo na-fulfill yung inyong obligation, sila po yung magbabayad kay Bureau of Customs. For example, importer A, kailangan mag-post ng security kay Bureau of Customs. Wala siyang pera, wala siyang cash. So pwede siyang humanap ng surety company na accredited ni Bureau of Customs. Yung surety company na yun mag issue ng surety bond, isang papel yan na ibibigay kay Customs. It's an it's a guarantee on the part of the surety company na in case kailangan magbayad ni importer ng duties and taxes, si surety yung magbabayad para sa kanya. So, Anong gagawin importer? Pupunta lang sa surety company, magbayad siya ng premium, and then he gets the surety ban. Yan yung ibibigay niya kay customs. Okay. Meron po bang tanong? Sir, clarify ko lang po yung sinasabi po sa section 403 na which period may be extended by the Bureau for another 45 days. Ah uh, DC po ba tinutukoy doon? do you, by dc do you mean district collector yes under cmo 7 2020 the district collector is the one who decides the period for the the period within which the importer will submit the lacking document or will supply the necessary information so the extension of 45 days will be subject to the approval of the district collector Okay. Which authority po ba nag-e-examine ng mga attachments based on the color? So you mean selectivity system. Okay, selectivity system. Yung selectivity system po, existing regulation ng Bureau of Customs, meron po tayong apat na lanes. Green lane, yellow lane, orange lane, at saka red. Yung meron po tayong different examination. Okay, yung assessment po, ibig sabihin ng assessment, you assess the value of the goods and you determine the amount of duties and taxes. Meron naman tayong documentary examination. So, chini-check po natin yung mga documents at yung mga ina-attach po ng permits ng atin pong mga importers. Pangatlo po, yung sinasabi nating non-intrusive inspection. Yung non-intrusive inspection po under Section 419 of the CMTA through the use of x-ray machines. At pang-apat po, yung physical examination. Sa Green Lane po, ang meron po dyan, assessment. Walang kailangan documentary examination, walang kailangan um, physical examination, walang kailangan non-intrusive. Ang or ang or, or ang yellow po documentary inspection. Now, yung provisional goods declaration under CMO 7-2020 po, will either be yellow or orange. Ah, yellow or red, sorry. Yellow or red. Under CMO 7-2020. Yung orange naman po, merong assessment dyan kasi tinitingnan kung magkano yung babayaran duties and taxes. Merong documentary inspection at merong x-ray examination. Yung red po, merong assessment, merong documentary examination, merong non-intrusive inspection, at merong pong physical examination. So, kung kanino pong authority yung mag -e examine ng attachments. Kung documentary examination po, meron pong role dyan si Entry Processing Division kasi si Entry Processing Division po ang merong access to check in the national single window kung yung sinasubmit bang documents ay authentic. Okay? Trabaho din po yan ni Customs Examiner. At trabaho din po yan ni Customs Appraiser kasi si Customs Appraiser po ang nagre-review ng trabaho ni customs examiner. Basically po, essentially, lahat po ng opisina kung saan dadaan yung papel, meron pong responsibility na i-insure yung authenticity ng mga documents. So, merong question dito ni Berlwin. So, Berlwin is my student. Sir, which is better to use? Extension for goods declaration or provisional goods declaration? Depende. Kung sa tingin ninyo, yung inyo pong document na kulang, ay yung information na kulang ay magbibigay nyo within the 15-day period, then you request for extension. Pero kung hindi nyo may bibigay within the 15-day period, may bibigay nyo more than 15 days, it would take you more than 15 days, then you file for provisional goods declaration. Okay? Do we have more questions? Kung meron po kayong follow-up questions, feel free po na magtanong. Para at least alam ko rin po kung naintindihan niyo yung sagot or sufficient din po ba yung pagsagot ko sa inyong mga tanong. Uh, merong nagtanong dito kung kailan po ba yung tutorial with due permission po of our dean So magpa-plug lang po ako. Yes po, meron tayong ino-offer na tutorial classes for customs law. ah uh, meron po tayong 10 sessions. Uh, stay tuned po. Please follow our page po. We will accordingly announce po kung kailan po yung atin pong tutorial sessions in customs laws. Okay, meron pa po bang mga tanong? on provisional goods declaration. So if you would ask me po based on my experience sa uh, Bureau of Customs, uh, parang dalawang beses lang ko lang po nakita na merong provisional goods declaration. By saying na dalawang beses, ibig sabihin yung mismong procedure code po ay 4PG4. Kasi meron pong iba nagsasubmit ng provisional goods declaration pero yung procedure code ay 44. So yung 44 po, ulitin ko, That is the normal procedure code for ordinary consumption entry. Hindi po yan yung, yung declaration code for or procedure code for provisional goods declaration. So, ito po yung isa, isa sa mga sad reality. Hindi po ganun kadami yung nakakapag-appreciate ng provisional goods declaration. ah uh, siguro kulang din po sa information dissemination, kulang din po sa awareness on the part of our practicing customs brokers and stakeholders. Sayang po yung sayang po yung privilege na o yung right po na binibigay ng Section 403 kung hindi po natin nagagamit. So let's make use of Section 403 for you, our future customs brokers. When you become customs brokers, when you you're on the field, you avail po of what Section 403 is giving to our stakeholders. Primarily po, yan po yung reason kung bakit merong Section 403 to help po facilitate trade, to help release the shipments from the Bureau of Customs in the soonest possible time. Pag nag-file po ba ng... Okay, may nagtatanong din dito, magkano po yung libro niyo Please follow my page po, nandun po yung presyo. At kung saan nyo po pwedeng bilhin yung atin pong mga learning materials. Pag nag-file po ba ng PGD while ongoing po yung 15 days given ng GD, magka-cancel po ba ng SAD or tuloy pa po agad sa pag-file ng PGD? Okay. When you file po your PGD at kapag, di ba, nag-file ka ng PGD kasi may kulang kang document and then na-submit nyo na yung document, meron pong procedure code na babaguhin si customs examiner. So the same lang po, yung inyo pong provisional goods declaration, same document lang din po ang ipaprocess kay customs. You don't need to cancel that provisional goods declaration. Meron lang babaguhin na procedure code si customs examiner para ma-continue ya yung pag-process ng inyo pong goods declaration. So you don't need to cancel po your single administrative document. Sir, ano po bang example ng shipment na nagla-lodge through provisional goods declaration? What do you mean? Ah, siguro ang ibig niyo pong sabihin ay sa experience ko, ano na 'yung mga goods declaration na nag-file na through the PGD. Yung pong mga kulang ng tax exemption endorsement. May nakita na po akong isang importer na wala pang tax exemption endorsement pero nag-file na po siya ng provisional goods declaration. Kasagsagan po ito ng pandemya. Okay. Sir, good afternoon. Ask ko lang, same po ba ang process sa paglodge ng goods declaration at provisional goods declaration when in terms from arriving in the Philippines? Yes, kasi sabi po dito sa CMO 7 2020, provisional goods declaration will be processed similar to an ordinary goods declaration. So, pareho lang po ng paglodge ninyo at pagprocess po sa Bureau of Customs. Okay, mayroong question dito si Eric. Sir, ano po bang yung pagkaibahan ng seizure at forfeiture? Okay. Ang seizure po, ang kinukuha lang po ni Bureau of Customs ay yung possession ng property. Okay, possession ng property. The ownership remains with the importer sa seizure. Sa forfeiture po, kinukuha na ng gobyerno yung mismong ownership ng goods. So once your goods are seized, the importer remains to be the owner. Ang kinukuha lang niya po yung possession. So for example, if the goods are in, uh, let's say for example, yung section 224, yung power to inspect and visit. Di ba under section 224, pwedeng pumunta si customs officer na ino-authorize ni Commissioner of Customs through a letter of authority sa isang tindahan. At doon sa tindahan na yun na merong imported goods, pwede siyang ang karapatan niya obligation niya na mag-demand ng evidence of payment of the duties and taxes so for example under section 224 merong 15 day period within which to sub within which the importer is allowed to submit the proof of payment eh lumagpas ng 15 days hindi niya pa inisa submit yung proof of payment pwedeng isisya ni customs so galing sa tindahan pwedeng kunin ni customs yung mga imported goods at dalhin sa warehouse ni Customs or sa security warehouse ni Customs. So that is seizure. Kinukuha lang yung property mo from your possession to another place under the under the control of the Bureau of Customs. Kapag for na yung mismong ownership ang kukunin ni Customs. So, ibig sabihin, hindi ka na owner ng goods if the goods are forfeited in favor of the government. Kaya nga, Forfeited goods can be disposed of by the Bureau of Customs. 'Di ba may provision tayo, I think Section 1131 sa CMTA kung ano yung mga goods na pwedeng i-dispose ni Customs. Pwede niyang ibenta ni Customs, pwede niyang gamitin, pwede niyang ipagamit sa ibang agency, pwede niyang i-donate. Yan yung mga goods na forfeited na. Ibig sabihin, the ownership is now taken by the Bureau of Customs. So yan yung kaibahan ng seizure sa seizure possession lang yung kinukuha. Sa so forfeiture, mismo yung ownership ang kinukuha ng Bureau of Customs. Kaya nga sa seizure proceeding, pwede pang pwede pang uh, mag, di ba, kailangan mag-participate si importer kasi nga he or she remains to be the import, the owner of the goods. Okay? Kapag na-seize ni Customs yung goods mo, hindi niya pwedeng ibenta muna kasi seizure pa lang. Pero kapag may decree of forfeiture na, ownership is now with the Bureau of Customs, pwede nang ibenta ni Customs yung inyo pong shipment. Abandoned goods po, after abandonment proceeding, Customs will forfeit the goods. And once forfeited, the goods will now be See, I uh, will now be sold by customs if pwede po yung public auction. Or kung regulated goods siya, it is disposed siya through the regulatory agency. Okay, I hope I've answered your question, Eric. Meron pa po ba tayong tanong? Baka meron kayong tanong na, Sir, uh, in the process of PGD, nasa customs warehouse possession pa rin po ba ang goods? Uh, what do you mean, Berlin? What do you mean uh, sa process ng PGD? Okay. sa process ng PGD, yung goods mo nandun pa rin sa yard, nandun pa rin sa container terminal. Kung nasa, for example, if yung shipment mo ay LCL shipments, ibig sabihin sa isang container marami kayong may-ari. So ang gagawin dyan, i-dediscarga i, i, i yan papunta sa isang warehouse, sa isang container freight station. So yung lahat ng mga goods nandun, nandun pa rin sa warehouse na yun. Hindi yun kukunin ni customs kung naka-provisional goods declaration. Ganun pa rin. Ordinary shipment pa rin siya. Sir, yung mga nahuli na smuggled goods, seizure yan or forfeiture? Okay. Kapag kinuha yan ni customs, di ba, meron tayong warrant of seizure and detention. Kapag nag-issue na si district collector ng WSD, kailangan niyang iserve yung WSD kay importer or whoever is in the possession of the goods. So kapag nag, na, na serve na yung WSD, the goods will now be under the custody of the Bureau of Customs. So nasis na yan ni Customs. What happens next? For future proceeding. So inonotify si importer that you have to appear before the the Bureau of Customs so that you will be heard. Ano ba yung nangyari? Nakikita ba ni Customs na meron kang liability? Totoo bang totoo ba na yung shipment mo is subject to for forfeiture under section 1113? Totoo ba na hindi ka nagkapag-comply ng regulatory permit kaya ma kaya ma forfeit yung shipment mo? So that's part of due process. Meron niyang hearing. So you have to participate. If nag-participate ka na, tapos napatunayan talaga ni Customs na merong kasalanan or napatunayan ni Customs na your shipment falls under Section 1113 at pwede siyang ma-forfeit, then the district collector will issue the decision and a decree of forfeiture. But hindi po yun dyan natatapos. You still have the remedy of appeal. Saan ka mag-a-appeal? Kay commissioner. Um, mag-file ka ng appeal kay district collector. You file the notice of appeal kay district collector together with the appeal fee. Tapos yung buong records, aakyat yan papunta kay commissioner of customs. Kailan ka mag-file ng notice of appeal? Depende if perishable or not. If perishable, within 5 days. If non-perishable, within 15 days. So meron po yung uh periods under section 11 26 27 and 20, uh, 20 yes 11 26 27 28 sa CMTA Okay Mababalik po ba yung possession? Yes, yes, yes. Kapag seizure lang at napatunayan nyo na walang kasalanan or hindi liable to forfeiture yung inyong property, then may ibabalik yan. Masasauli yan ni Customs. In fact, you will be allowed to file the necessary goods declaration kapag wala pang goods declaration. Or you will continue the processing of your goods declaration. The district collector, if the district collector is of the opinion that your shipment did not commit any violation, or there was no or the importation this does not constitute a violation of the CMTA, the district collector will recommend to the commissioner of customs the release of your shipment. So pwede niyo pa rin yung kunin sa Bureau of Customs. Sorry, the proper section pupalaway when it comes to disposition is not 1131 because 1131 is all about um 1131 is authority of the commissioner to compromise. I mistake it should be 1139. Good subject to disposition under chapter 10 of the customs modernization and tariff act, section 1139. Okay, do we have other questions? Okay, if wala na, let me thank again the PMI colleges led by Dean Dr. Dennis Del Pilar and the PSCAS PMI Manila for giving me this opportunity to talk about this topic on provisional goods declaration. And in the future, if meron pa po tayong mga request. Tingnan lang po natin yung ating schedule and we would gladly po accept your request for future lectures as this. this goes to po din po sa mga various schools. I think I've let, I have made uh, I already had a lecture with Gordon Colleges. Suki so, so, na rin po ako sa Gordon Colleges. So kung meron na sa inyong gustong uh, mag-conduct po ng lecture at gusto tayong kunin na speaker, please Let me know po and we'll check our schedule and if ever okay naman po then we can conduct webinars like this po in the future. So again, maraming salamat, daghang salamat. Thank you very much, sir. I mean Attorney Andaya for yeah. that very educational lecture. Hmm. As for every student po naka Every tanong po nasagot naman ni Sir Andaya, am I right? Mga everyone? Yeah, yes dong. <laughs> And okay. now I would I let's proceed na po to our next part of the program. May I call okay. on my co-host. Thank you very much, attorney. And I would like to call Miss Ms. Mary Ann Concepcion, the VP for Promotion, to, pr to present this Certificate of Appreciation. The Philippine Society of Customs Administration School, PMI College's Manila Chapter, would like to present the Certificate of Appreciation to Attorney Irving C. Andaya, LPD. In grateful acknowledgement of their kind support and help to the Bill of CMMA chapter, second academic webinar entitled Provisional Good Declarations as Protection for 403 of CMPA as designated by CAO 09 2020 and CMO 07 20. Even this day, 7th of March 2023, by, of course, our Dean of College of Coastal Administration. PMI Colleges, Dr. Dennis A. Dancilar, LCB, and our PSCA PMI Manila Chapter at Vice Louis, Mr. Luis E. Almatan, LCB, and our PSCA PMI Manila President, Sikyo Bell M. Garcia. Again, thank you po, sir. I thank you for attorney. Thank Maraming salamat po. The pleasure is mine. Thank you. Thank you so much. Okay. To all the students, no, uh, Again, thank you for participating in this academic webinar. I encourage everyone, uh, the basic students, to have a copy of the book of Attorney Andaya. Ma ano siya, you will learn a lot, particularly on the customs procedures and documentation, uh, board exam, May situational doon. I keep reading the books of Attorney Andaya, and I found out. the year 2021 board exam, I have a copy, a very real, reliable source, no? di ko pwedeng i-share ito sa screen, baka capture I have a 2021 uh, questions ng C all set of questions sa C CBLA, I, maybe I will share it to to ano to Cebuanos si and PMI Manila Quezon City. Uh, nandun ho ang mga situational questions ni Attorney Andaya na nasa book niya. Nandun ho ang three questions sa CPD. So I encourage everyone to get a copy of the book of Attorney Andaya. Very helpful siya na reference sa pagdating sa CBLE. Thank, thank you. you so much Dean for the endorsement Dean. Oo, oh, kasi from nandito from talaga please, ay can... hindi ko pwedeng i pre a ano yung libro kasi aw yung ano ko nakuha ko sa PRC Hindi po pwede. Sa atin na lang for your eyes muna. <laughs> thank you so much Dean. Thank you for the trust. Oh thank you. Thank you. Before we end this ceremony, I would like to call Miss Again, um, I, would, I would like to call Ms. Ella Marin-Sinak, VP for Academics of PMI Manila Chapter for our closing remarks. Thank you, Mr. Nembrelia. So Good day, class students. On behalf of PSCAS PMI Manila Chapter officers, I would like to grab this opportunity to extend my deepest gratitude to Attorney Erwin Andaya, LTV, for giving us your time today, folks and to uh, pmi colleges for allowing us to conduct this academic webinar. which can help our fellow kapatid. to our dear advisor, Luisi almazan, to the heads of these different departments and faculty of pmi colleges. thank you very much for your ever support. and thank you po, dr. dennis for your support. Po. and also to other colleges, universities, and other professors, thank you for attending our academic webinar. To my co-officers, thank you very much for your effort, time and patience in making this event possible. Again, on behalf of PSK PMI Manila chapter officers, we hope that this academic webinar can give an additional knowledge that could be helpful to all the students soon who will take the board exam. Thank you so much everyone and may you all have a great. And that's it for the second academic webinar of P Uh PIMAY Manila, uh, kayo nang bakal kay Attorney Andaya ha. PIMAY Manila Fiscal. Um may I ask everyone na wag muna po tayo mag-leave and we will hold a photo shoot. And for for everyone. We, um there is a form posted in the comment section to claim your certificates. thought this i want you to talk you think this i hear the question so so miss program